Learn useful everyday words and phrases. Part 12. Asking for direction. Paghingi ng tulong at direksyon. Excuse me. Mawalang galang na po. I just want to ask question. Magtatanong lang po. I am lost. Nawawala ako. Can you help me? Pwede mo ba akong tulungan? I don't know this place. Hindi ko alam ang lugar na to. I'm not from here. Hindi ako taga rito. How can I get to Manila? Paano ako makakapunta sa Manila? Go straight. Diretso lang. Then, pagkatapos, turn left. Lumiko sa kaliwa. Turn right. Lumiko sa kanan. Can you show me? Pwede mo bang ipakita sa akin? Sure. Sige. Come with me. Halika, sumama ka sa akin. How long does it take to get there? Gaano katagal bago makarating doon? Not that long. Hindi gaano matagal. You sure of that? Sigurado ka ba dyan? Yes, no doubt. Oo, walang duda. This is a city. Ito ay lungsod. This is a town. Ito ay bayan. Historical city. Makasaysayang lungsod. Rest house. Bahay bakasyonan. Cross the junction. Tumawid sa kanto. Take the third road at the right. Tahaki ng pangatlong daan sa kanan. Take the second road at the left. Tahaki ng ikalawang daan sa kaliwa. In front of the railway. Sa tapat ng riles. It's far from here. Malayo yan dito. Walking distance. Pwedeng lakarin. Wrong way. Maling daan. Take this road. Dito ka dumaan. Behind the hospital. Sa likod ng ospital. Across the bridge. Sa kabilang tulay. It's just around the corner. Nandyan lang yan. It takes a while. Ito ay tumatagal ng sandali.
How close it is? Gaano kalapit ito? Not that far. Hindi gaano malayo. Not that near. Hindi gaano malapit. Thanks for leading me the way. Salamat sa paggabay ng tamang daan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Huwag pong kakalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification button, pati na rin po ang like at share button para lagi po kayong updated sa lahat ng aking gagawing video. Salamat po!